Ito po mga guys, so ang pinaliliguan ng mga tao. Dito po sila naliligo, maraming naliligo dito eh. Sobrang layo, ayun ng malayo. Marami din naliligo oh. Tingnan nyo. Doon, yan. Ayun din doon naliligo. Sobrang layo yan eh. Dito. Ito guys ay sila ay nakatambay sa mga gilid-gilid. Wala silang kubo. Dito po sila oh, guys. Andun sa taas ng tuktok po. Malayo yun eh. Ayun sa tuktok. Guys, ito po guys, naliligo po sila. Dito po, marami sila naliligo. Dito sa talunan. Kasi tatalunan sila. Lapitan natin ng konti kasi parang hindi masyadong nakikita. Dito po nakikitalunan sila. Yun ang labasan po dyan. Labasan yung pauwi. Dito po nasisiligo sila. Ito po guys, naliligo sila dito. May mga bata naliligo din.
doon eh. Dami naliligo doon eh. Tawag ka na.